Hi guys, it's been a long time. Pagpupuyagi. So hi guys, kumusta kayo? How's your weekdays? Weekends rather. So ako, bali yung naging araw ko today, ayun, for the first time na kapag nagkaroon tayo ng parang may umorder sa atin ng food. So, ayun, nagluto tayo at dineliver natin dito. At the same time, after din ng delivery, syempre nag-record muna ako ng aking reaction video. Abangan nyo yan. Actually, i-upload ko mamaya. Kaso nga lang, nagluloko tong nawalan ako ng naubos na naman yung storage ko. So here, there. Ayan.
Bali nag-update ako para at least ma-clear yung mga ibang nakakuan. Yung mga naka-hide. Char. Tapos, while waiting, habang ina-update natin ang ating iOS, syempre ito, naisipan kong mag-live na wala namang nanonood. Char. Meron naman. So yun, antay-antay lang tayo. And then later on din, after ko nito, syempre uwi na ako. Ganun lang yung routine ko every week, guys. Nag-i-spend talaga ako ng time na pumunta dito para mag-record, gumawa ng reaction video. Kasi nga sa bahay unang-una wala kaming net. So mahina. Tapos andito yung may gamit eh, char. Tapos pangalawa, yung phone ko ubos na yung memory niya. So nakikigamit din ako ng phone. Na lahat, 'di ba? Hello ka. Pero parang nagugutom na ako, guys, kasi di ba kanina maaga ako na malengke. So, konti lang yung nakain ko. Actually, hindi nga ako nag-breakfast eh, tsaka lunch. Mamaya pagbaba ko, kakain ako. Parang wala na ako ata akong pamasahe, guys. Ayan pa naman. So wala namang nanonood. So bye muna.